Hey guys, this is Ella with EK Essentials and welcome back to our YouTube channel. In today's video, we will be doing an arm waxing using our EK Essentials Hypoallergenic Hard Wax Beads. So, if you want to see it, keep watching this video. So before we start at habang nagme-melt pa tayo ng wax bean sa ating wax warmer, I'd like to formally announce na meron na po tayong hypoallergenic hard wax beans na newest addition sa ating hard wax beans na variants. So if you have hypersensitive na skin, this might be the perfect variant of hard wax beans for you. So ito po siya. It's 230 grams and available na po siya sa ating Lazada and Shopee pages. If you haven't seen it yet, ililink na lang po namin down below yung store links namin. And also, of course, sa every waxing session, hindi po mawawala ang ating pre-wax gel and post-wax oil. Okay, so na-introduce na natin sila before sa previous videos natin. Gusto ko lang ulit silang i-reintroduce kasi napaka-helpful nila pagdating sa waxing natin. Itong pre-wax gel, we apply it before waxing. It helps clean the skin and also prepares the skin before waxing. Ito namang post-wax oil po natin, which is also a 50 ml. Ginagamit po siya after natin mag-wax, especially kapag may mga wax residue or yung mga natitirang wax sa skin kasi minsan hindi siya maiiwasan. So, it's helpful and it also helps soothe the skin post-waxing. Okay, so nag-melt na yung completely yung wax natin. Wait na lang natin siyang medyo mag-cool down. Also, mag-set sa right consistency and temperature before tayo mag-start. So, maglalagay muna ako ng pre-wax gel sa ating skin or sa aking arm na iwa-wax. Also, a disclaimer, this will be my first time na mag-wax ng arms. So, expect natin na medyo messy siya kasi I don't normally wax my arms. It's just that may nag-request. So, eto na. Request granted. So, kuha lang ako ng konting pre-wax gel using a piece of cotton. So, konting-konti lang siya. So, masasabi natin na matipid siya. Okay. So, gently pat lang sa area na i-wax natin. So, madali siyang matuyo. Actually, kung sinasabi nga nung ibang buyers natin na parang may eucalyptus scent siya and very refreshing yung scent niya. Totoo po. Okay, so wait lang natin siyang matuyo. And then, applyan na natin siya ng loose powder. Make sure lang na before we apply loose powder, completely tuyo siya ha. Kasi kung hindi, didikit lang yung powder dito sa ating skin. So, ganun din kapag gusto nating mag-wax ng underarm, ng face, ng legs, and bikini area. Yes, pwedeng-pwede po siya sa bikini area. Kahit po yung mga regular hard wax beans natin, pwedeng-pwede po siya sa any parts ng ating body. Pero kung sa tingin nyo at kung alam niyo sa sarili niyo na meron kayong hypersensitive skin, we recommend our hypoallergenic hard wax beans. Okay? So, make sure lang po na walang kahit na anong naka-apply sa skin before we wax para mas maging efficient
efficient and effective yung ating pag-wax. So, since tuyo na yung pre-wax gel natin, mag-a-apply na po tayo ng loose powder sa ating skin. Okay. Okay, let's start. Same thing applies here. So, kung ang direction po ng hair natin ay downward, i-a-apply natin yung wax beads downward. Okay? Also, mas creamy and mas thin po yung texture niya ha, compared sa ating regular na hard wax beads. Although wala siyang fragrance or perfume, hindi naman po siya amoy plastic. So, neutral lang po yung scent niya. Okay? So, hintayin lang natin na medyo mag-dry or mag-set siya bago natin siya i-peel. Siya. Okay, so let's see. Okay, konting peel. Okay, so ang sinasabi ko pong wax residue kanina na pwedeng tanggalin with our post-wax oil is yung mga katulad nito. Pwede rin naman siyang tanggalin, pero helpful din yung ating post-wax oil. So let me just show you. Ito po siya. Okay. So, mamaya siguro, picturean natin siya para ma-zoom siya. Makita natin ng mas maayos din. Oh, okay. Ayan. So, ayan siya. So, ulitin lang natin. Same procedure lang all throughout the arms. Hanggang sa maubos na yung hair na gusto nating ma-remove. Okay? So, tip para medyo mapadali natin yung pag-wax natin. Kung mapapansin nyo, nilagyan ko siya dito, tapos nilagyan ko siya sa kabilang area. It's because, para habang natutuyo siya, nilalagyan na rin natin siya. At habang pinipeel natin siya, natutuyo naman siya. Okay? So, kanina kung napansin nyo rin, na downward yung pag-apply natin ng wax. Ngayon naman, ipipeel natin siya upward. Depende sa direction ng hair po natin. Okay? Pakita natin sila later on. Pero, ayan. Kitang-kita po siya. Medyo mabalbon kasi tayo. Ano po? Okay. So, in case na may mga wax residue na hindi siya matatanggal na kinukutot natin kasi medyo masakit siya kapag kinutot ng kuko, gamitan na lang natin siya ng post-wax oil later on. Okay. So, ayan. Natapos na natin itong kabilang arm ko. Dito naman tayo sa kabila. Same procedure lang yung gagawin natin. Mag-a-apply tayo ng pre-wax gel, loose powder, at saka sisimulan natin yung pag-wax natin. So, basic steps lang siya, and kung malalaman nyo yung techniques na may naka-upload din tayo dito sa channel natin, makikita nyo na mas effective yung pag-wax
wax natin. Okay? So, as you can see kanina sa ating pag-wax, completely furless na ang aking arms. Okay. So, again, if you wanna get your own hypoallergenic hair removal wax beads, by EK Essentials, meron po tayo niyan sa Lazada and Shopee pages. Link down below. Also, I'm happy to say na meron na din po tayong whole wax by EK. Ito po ay sister brand ng EK Essentials where we offer wholesale of our hard wax beads na pink, which is the most loved hard wax bead ng EK Essentials. So, kung meron po kayong mga salons, kung gusto nyo maging retailer ng ating hard wax beads, or you're just a regular wax user, pwede po ito sa inyo kasi meron nag-o-offer na po tayo ng 1 kg, 3 kg, 5 kg, 10 kg na hard wax beads. Available din po ang ating hypoallergenic hard wax beads for wholesale. Ililink na lang din po namin down below. Whole Wax by EK Essentials is a wholesale sister brand ng EK Essentials where you can get your bulk orders para mas mura, para mas tipid, at para mas affordable wax beads, which is our pink hard wax beads, which is the most loved hard wax beads in EK Essentials. If you want anything else to see in our YouTube channel, just comment down below. We'll try na i-video yon or i-shoot yon for you. Okay? So, see you guys next time. Thank you so much for joining me in today's waxing session. Have a great day.